Magandang araw, muli na naman tayo magbahagi ng kaalaman tungkol sa car aircon. Ito ay isang Toyota Vios 2017, noong last pumunta dito si Sir at nagpa-add ng free end dahil humihina ang lamig ng kanyang aircon, pero ito ay nagtagal lang ng isang buwan at ito ay humihina na naman. Kaya nagdesisyon na lang ang may-ari na general check-up na lang para mahanap ang leakage. At tayo na umpisahan na natin, and keep on watching at huwag kalimutan mag-subscribe sa ating channel at mag-follow na rin sa ating FB page para ma-update kayo sa mga next na gagawin natin. At syempre lagyan po natin ng manifold gauge para ating malaman kung ilan na lang ang kanyang pressure gauge reading. At yan, mga 20 PSI na lang ang kanyang remaining pressure. At tayo na mag-umpisa, una nating gawin syempre kailangan natin pull out ang kanyang dashboard para mailabas ang evaporator at para ma-leak test. A few moments later. At ito na guys, share ko lang na pull out na po natin ang buong dashboard, so ayan, nailabas na po ang evaporator housing. At ito po yung sa side na cover ng evaporator guys, at kung makikita ninyo sa kanyang cover meron po na sign ng langis na galing po sa part ng kanyang evaporator. Pero ganun pa man, i-leak test natin para ma-confirm kung may leak nga ba. So ayan po, confirm may leak po sa pagitan ng evaporator at expansion valve. Hindi na natin kailangan mag-replace ng evaporator dahil okay pa naman, i-repair lang po natin ito sa pagitan nila. Need lang natin i-replace ang kanyang rubber o-ring. So ayan guys, share ko lang kung paano mag-replace nito. Una, luwagan lang po ang 4mm na Allen bolt para matanggal na din ang expansion valve. At pagkatapos tanggalin ang expansion valve, at ang next ay ang kanyang o-ring naman para mapalitan ng bago. At ito po yung bago na ipalit natin. At pahidan lang po ng konting langis para po hindi po sasabit at para hindi rin masisira ang o-ring. So ayan, tapos na po tayo, at okay na, at babalik na natin. At ito na guys, tapos na po, at nakapaglagay na din tayo ng freon sa system, at naibalik na din ng maayos ang kanyang dashboard. At hanggang dito na lang po ang ating video. Sana may na-share na naman po tayo ng mga kaalaman sa paggawa ng car aircon. Maraming salamat po.